Pinoy Bus Driver TV.
sa Tagawayan. Bawal.
Kaya, mga gusto ko. Mayroon ba mag-CR dyan? CR. May CR, wala. Meron? Magsabi na kung mayroon. Kaya magsabi agad, para hindi tayo makalagpas sa CR. Pag nakalagpas tayo, wala na magsunod.
tayo sa bila. Meron na naman kasiyaw. Ito pala dyan. Meron lahat ng mga agila. Wala na naman din ang mga agila. Good, guys. Wow. Dito. Romel Bringas. Si Emerging Lubay. Banyak aku ada. Bos kita lagi. Stay. Linggo na pala ngayon may buksan. Iyok na ngayon sa mga markets. Sisipa pa rin kung sila rin. Wala. Dito tayo sa Tabungon ng Roxy. Roxy na mong nagdahay sa dali na labo. Dito tayo mag-CR dito.